24, Biyernes, alas 8 ng gabi. Pagkakain ng hapunan, ako ay lumabas upang magpahangin. Bilog at kapansin-pansing malamlam ang pagtitilaw ng buwan na parang nagbabadya ng misteryong magaganap. Napansin ko rin ang kakaibang liwanag sa ilalim ng pintuan ng katapat naming bahay. Kakaiba dahil ang bahay na ito ay matagal nang walang nakatira at mukhang inabandona na. Kami ay nakatira sa isang maliit na subdivision dito sa Quezon Province. Bagamat may kalayuan ng lugar, dito namin napiling kumuha ng sariling bahay dahil mura lang at tahimik ang lugar. Siguro dahil sa may kalayuan, ilan lang ang okupado sa mga bahay dito sa aming subdivision. Natural din na pag ganitong oras o kahit maaga pa, tahimik na ang buong kalsada na parang walang nakatira. Sa aking pagkakaalam, matagal nang putol ang kuryente sa bahay na to. At sa pag-aalalang baka may nasusunog sa loob, lumapit ako sa bahay at dahan-dahang binuksan ang pintuan. Sa pagbukas ng pinto, ako ay nabigla sa nakasisilaw na liwanag. Bagamat nag-aalangan, ako ay tuluyang pumasok sa loob. Nang tuluyang makapasok, dinilat ko ang aking mga mata na bahagyang nakapikit dahil sa nakasisilaw na liwanag. Ako ay nagulat at nagtaka. Anong nangyari? Nasa labas ulit ako ng bahay. Nasa harapan ko ang aming bahay. Nang linguling ko ang pintuan ng bahay na aking pinasukan sa likuran, wala na ang liwanag nito. Sinubukan ko uling buksan ang pintuan, ngunit madilim na ang loob at tahimik. Kaya di na ako tuluyang pumasok. Naisipan kong bumalik na lang sa bahay namin. Nakapagtataka din na tahimik sa loob ng aming bahay. Wala ang asawa at anak ko. Samantalang nung lumabas ako ng bahay, kasalukuyang nagliligpit ng kinainan ang asawa ko at nanonood naman ng TV ang aking anak. Chinek ko ang kwarto. Wala. Mami? Anak? Ang pasiraw ng tawag. Ngunit walang nasagot. Kinuha ko ang aking cellphone upang tawagan ang aking asawa. Napansin ko agad ang date sa cellphone ko. Saturday, June 25. Ba't mali ang date nito? Biyernes pa lang, June 24. Sa pag-aakalang ito ay error lang sa cellphone, di ko na ito pinansin pa. Tinawagan ko ang aking asawa at nakausap ito. Hello, Mami? Nasaan na kayo? Ba't wala kayo dito sa loob ng bahay? Hello, Daddy. Ano bang sinasabi mo? Di ba nga kinalanay kami? Paano sasabihin mo na bakit wala kami dyan sa bahay? Di ba nga ikaw pa nga naghatid sa amin kanina sa sakayan? Bigla kong naalala na schedule nga pala nila ng Sabado ang bumisita sa aking biyenan sa Maynila at doon matulog bago umuwi dito ng Linggo. At kung totoong Sabado ngayon, wala din ako dapat dito sa bahay ng mga oras na to at kasama ko si Paring Ben sa lakad namin sa isang lugar sa Bulacan. Pero Biyernes pala ngayon. Bukas pa kayo dapat pumunta dyan, di ba? Ha? Ano pinagsasabi mo? Sabado na ngayon at kahapon ng Biyernes. Makainom ka ba? Nag-inom naman ba kayo ni Paring Ben mo? Hay naku. Bukas na nga lang tayo mag-usap pag uwi ko dyan. Pag matino ka nakausap at wala ng espiritu ng alak yung puti mo. Sige na, bye. Pagalit na paalam ni Mrs. Tulala akong nakatayo pagkatapos namin mag-usap. Pilit kong inuunawa ang pangyayari. Nananaginip ba ako? O napaglalaroan lang ng kung anong maligno? Naisip kong buksan ang computer
at i-check ang date dito. Saturday, June 25. Di pa rin makapaniwala. Binuksan ko ang aming TV. Kasalukuyang binobola live ang loto. Game time na! Simulan natin sa Super Milyong Jackpot. Let's play the Super Lotto 649. Pilipinas, ang ating Super Lotto Jackpot prize ngayong gabi ay 41,657,180 pesos. Totoo nga. Sabado ngayon at hindi Biyernes. Paano nangyari yun? Nataranta ako at dali-daling lumabas ng bahay para puntahang muli ang katapat na bahay. Nagliliwanag muli ang ilalim ng pintuan nito. Muli akong pumasok sa liwanag at nang buksan kong muli ang aking mga mata, nasa labas ulit ako, nakaharap sa aming bahay. At nasa likod ko ang pintuan ng katapat naming bahay gaya ng una. Sinalubong ako ng aking asawa na kanina pa pala ako hinahanap. Tinanong ko agad siya kung anong araw at date ngayon. Biyernes, June 24 ang kanyang tugon. Pinaalala pa niya sa akin ang lakad nila ng aming anak bukas ng Sabado. Doon ko na-realize na totoo nga ang kababalaghang nangyari sa akin sa pagpasok ko sa pinto. Tinanong din niya ako kung ano ang ginagawa ko sa katapat na bahay. Sabi ko, wala naman, may tsinek lang ako. At tuloy na kaming bumalik sa aming bahay. Habang nakahiga, di ko pa rin maialis sa isipan ko ang kababalaghang nangyari kanina. Pilit na naghahanap ng paliwanag ang aking isipan. Pero ni katiting na idea, wala. Pero totoong-totoo sa akin ang lahat ng nangyari. Naalala ko pa ang lahat ng detalye. Imposibleng guni-guni lang ito. Lahat ng detalye na naalala ko. Maliban sa... Oh no! Ang numerong lumabas sa loto. Hindi ko tinandaan. Sayang! Laking hinayang ko at di ko tinandaan ang numerong lumabas sa loto na napanood ko kanina sa TV. Dahil kung totoo na nakapaglakbay ako 24 oras sa kinabukasan, ang lotong napanood ko ang lalabas bukas. Ilang araw kong inabangan, gabi-gabi, ang mahiwagang pintuan sa harapan ng aming bahay. Ngunit di na muli itong nagliwanag. Ilang beses ko ding sinubukang buksang muli ang pinto, ngunit nanatiling sarado ito. Lumipas ang panahon, pero hanggang ngayon, di ko pa rin makalimutan ang misteryong nangyari noong Biyernes, 24 ng Hunyo.